ma'ams! Ayan, nandito na kami on the way to Liloan, pero nadaanan namin yung mga sinasabi nyo sa aking live, yung Agas Bridge. Yan. So Agas Bridge, tingnan natin kung gaano siya kaganda. Pero alam mo, nakita namin kanina, tumawid kami ng tulay. Bawal kasi yung mag-stop yung sasakyan, so we have to walk mga 100 meters to 200 meters na lakad. Kaya pa. Yan, so pumunta kami doon sa gitna. Dilika, tignan natin. Eto na ang Agas Bridge. It looks like parang mountain province din, going to Baguio. Pero eto, kakaiba din. Kasi may naglalakad po na ganyan po yung outfit. Punta tayo sa view deck. Yan o. Oh, ang ganda. Diba? Thank you so much sa mga nag-comment regarding dito sa ano. Oh my God. Oh. Yun sa mga nag-comment na sabi, daanan namin tong Agas. Madadaanan talaga namin siya. Going to Liloan. Ang ganda oh. Wow. Oh my God, medyo nanginginig yung tuhod ko. Oh my God. Pero this is beautiful. Na? Oh my God! Ay! Nanginginig yung tuhod ko. Oh my God. Hindi na ko kaya. Nangangatog yung tuhod. Halika na rito, pictorial na lang. Siguro bakla kayo, no? Oo, okay na magkakala. Para mo na yung ganito, Beshi. Oh my God. May ano rin siya, may ilog din sa baba. Ayan o. Nanginginig yung tuhod ko. Hi, Mother Nature. Oh, di ba may pictorial? Huwag kang magsisigaw. Sorry. Let's not shout. Ang ganda. Oh, let's take a picture. Ayan. Tignan natin yung other side. Natatakot po sila. Actually, ako natatakot din. Kaya lang, syempre sayang, this is once in a lifetime experience, di ba? Ay, ito naman yung other side. So, mula dyan sa left side ko, dito yung right. Ang ganda kasi ang daming puno. Ay, ayun. OMG. Oh my God, ang lalim. Ang taas. Oh, nanginginig yung tuhod ko. Yan, thank you so much Agas Bridge. Thank you Visayas. Ayan, nandito na kami sa Visayas, sa patawid na kami ng Mindanao. And kung sakaling magagawi kayo dito, let's experience and appreciate the beautiful nature, the Mother Nature. Yes. Halika na. Hanap tayo, di ba natin papasyalan? It's DJ.